70. Sa? Tay Robin, shout out. Nip. Nilagay mo na sa wallet mo, sa bimot. Tay Robin, Ate Brenda, salamat. Jalian. Hi, Jalian Yunis. Shout out Ate Brenda, sabi ni Faye. Ilan. Tahimik. Galason sila kasi. $10.48. Salamat sa mga pumasok sa premiere ko kanina. Hello po, sabi ni Ate Brian. Ate Brianna. Brian, thank you. Mukhang nagamit mo na naman ng mga cellphone ng iyong mga anak, ate ah. Nahuli ako sa premiere. Sabi ni Ate Brianna. Umbrella for sale. Aray mo. Hi, Karen. You buy my umbrella? 5K. Karen. Si vlogger may-ari. Karen. You buy umbrella? 5K pesos. Kasi vlogger ang may-ari. Ay, vlogger na siya. Like down. Thank you so much. Pag may pasok, iwan kasi nila. Ganun. Tama yun. Good morning, host. Morning din. Vlogger Nessa. How are you? Sobrang init. Pilipinas. Good morning. Everybody, happy. Waray buot, waray lubot.
Kay Ate Jillian, pinalitan city ko. Yung sa akin, dinala sa kanya iniwan. Kasi di maka-open kahapon. Open kahapon. Kahapon kanina lang na-open. Ah, ganun ba? Pumasok si Dal Project eh. Kawawa yung si Dal Project pag naka-ulan. Pawis na pawis. Ay, pawis na pawis. Basang-basa. Boss, 40. 30. Opo, pumasok. Opo. Uwi na? Ganyan nakaka-uwi. Kung maaga lang ako nagbubukas, mga alas 2 alas 3, maaga siguro din ako nakaka-uwi. Aliba, shout out Aliba, thumbs up 9 watching. Thank you Aliba. Kamusta po? 7 viewers, thank you so much. Nabutan yun, nabutan ulan o pawis yan, kababay. Pagod lang siya. Sarap sana kung may motor, mabilis lang. Nasa inyo na agad si Tol Project. Buti nga, tsaga nyo mag-bike, ano? Sige ng paypay ng paypay. Eh, mainit, Aliba. Magkano sa yote? 50 tsaka 30. Sa ma'am. Mainit dito sa palengke, apa? Kung mararanasan nyo dito, magtinda na ako, sabihin mo siguro. Parang gusto ko na lang siguro mag-apply sa mga, ano, mga ito, company. Kasi sa company, aircon. Pag nasa company ka, mas laging aircon, gusto mong lumabas sa mapainitan. Sarap. Sunod ko na siya motor pag nanalo sa loto. Aray mo. Mananalo sa loto, hindi manataya. Ano mananalo? Ayoko sa mainit. Sa malig may... Ayoko sa mainit. Sa malamig may remedyo. Anong remedyo? Aliba? Ano ibig mo sabihin? Pag nanalo yung te, Brenda, sigurado na. Kahit ano ka na lang, Manila to Tacloban. Uwi good. Ano taya ba yun? Ayos. Ako dati, tumaya ako dyan sa loto na yan eh. Nakakuha ko dati 4. Ay, 5. Ay, 4 lang pala. Nanalo ako ng mga... Magkano ba yun? Ay, balik taya lang pala. Yung 4. Pag natsimpuhan mo naman, talaga naman. May blessing talagang darating. Kaso pag manalo, ordinaryong tao lang na nanalo sa loto. May kahati-matik eh. Oy, B-boy, salamat. Matik may kahati yan eh. Ang wagas na pag-ibig. Salamat sa 5 viewers. Kuya B-boy, di ba nagpalipad si kahapon ay ng linggo sa akin si Chana? Nagpalipad ng $80 yata yun. Alakay mo, laki ng bawas ni YT. $40 lang napunta sa akin. Hindi pa tuloy na kumpleto ng 100. Kulit ng YT, lakas. Siguro kaya ti Rosel no, nung palipad ni anak ng $100.
Ang laki ng binawas nun. $50 siguro. Iba-iba pa lang ano, iba-ibang bawas ng mga ano sa USA, Canada. Canada, ang liit ang value ng ano eh. Ng ano nila eh, pera eh. 43 ano lang, 43 pesos sa Canada. Pero pag sa USA 61. Kasi yung malaganda ngayon kayong ano, kala ko. Sir Jaime Vera sa Europe. Mataas ang value. Yung kay Mamilang Ilang sa ano, Switzerland, maganda rin ang ano. Pero pagka sa Canada, hindi ito no? 40. Laki ng binabawas. Mayaman na to si Whitey kasi ang laki ng tax. Bukod dun sa tax makukuha niya, doon pa sa pakulay, mayroon na. Sure ball na siya. Sa dami na nagwa-Whitey ngayong panahon na yun. Ang isang buwan siguro ni Whitey, ang laki lagi ang nakukuha. Damot pa si Whitey sa views. Ayaw i-recommenda yung channel. I-recommenda yung channel mo pag ano ka lang, yung hindi ka pa monetize. Pag monetize ka na, pahirapan ng views. Malaki yan magkaltas si Lolo, lalo pag palipad. Lalo. Oo nga. Malaki nga. Nakakaurat eh. Akala ko nga yun, na-expect ko yun, yung palipad ni ano, ni Chana. Ay babawasan lang siguro mga 30. Hindi 30 ang binawas. 40 din. Kalahati, nakipaghati agad siya. Matindi. Mabuti na lang, palipad yun, hindi aking pera. Ay, isang kay Grace. Kasaway si White. Ay, 13 viewers, please, ano, hati talaga. Pero pag sa, ano, USA, hindi naman sila hati. Mas lamang ka pa rin yung may-ari ng channel kumpara dun sa kay White. Kasi malaki pa rin ang napupunta. Kasi nung nagpalipad sa akin si Sir, si Sir Roy Toy, $150. Ang napunta sa akin nun, almost 100 eh. Maliit lang binawas. Kaya si Project ayaw palipad, gusto niya sa Gcash na lang. Laki talaga ng kaltas. Talaga malaki. Kala ko nga makukumpleto na yung revenue ko, hindi pa. Laki ng binawas eh. $40 ang kinuha. $80 yun ang pinalipad ni ano eh. Kasi isang yellow, sa orange, tapos kulay pink. Sana paliwala lang sa kanya ang pera eh. Iba talaga pag ano. Ako, tumita ko nung linggo, bayad bahay. Tapos, 2.5 bahay. Tapos bayad sa ano. Bumili si Pin ng pang ano kay Mark dyan, pang baon-baon pag nag-school. Kasi pag may magpapalipad sa kanya, sabihin niya, Gcash na lang. Para maano rin, okay lang naman yun sa revenue. Para makakagalaw din ang revenue. Salamat ako kasi ang revenue ko, konti na lang ang habulin. Makakasahod na rin ako sa August. Magagamit pag umuwi.
Ang Tita Mami, kumusta na po? O, parang hindi ko napapansin Tita Mami nag-wawaiting. Parang busy lagi yata. Ano ba yun si Tita Mami? Teacher? Kung maganda sana ang views, kung maabot na sana ang views ko ng 1,000 or 500. Malaking bagay yun. Malaking makakaano ka na ng mga kakaipon ka ng mga $4, $5, mga ganong views. Lalo pag mahaba ang vlog. Kaya kaya ako nag kaya ako pansin nyo ako pag nag-vlog ako, mahahaba ang vlog ko. Mahaba, 50 minutes, 40 minutes kasi na iniisip ko ba mo mayroon akong vlog na umabot ng 1,000, 2,000. Pero sa ngayon wala eh. Pero okay lang, at least maabot din ng 100. Hindi na tulad dati minsan, lima lang ang views, 10 views, 20 views. Ngayon medyo nag-improve naman kahit pa paano. Pahinga mo natin Gwen kasi na-apply na yung project. Waiting na lang sana sa approval na. Sana ma-approve. Sana ma-approve si Tita Mami. Tita Mami, sana ma-approve. Kailan pa ba nag-apply si Tol Project kaya Tita Mami? Ilang araw na ba? Kasi 1 linggo lang naman natang hinihintay dyan para ma-approve. Kung ma-approve ba ni YT yung YouTube niya. Dami pa, pag nag-apply pa naman sa YT, ang hirap pa naman. Ngayon, lalo ngayon. Pag mayroong ka parehas, 2 days pa lang. 2 days, marap. 2 days. Sunod dapat, pag nag-live si Tita Mami na, magpakita na siya ng mukha. Magpakita na siya sa live. Para para ang viewers pumasok. Para magtambay ba, para may kausap ang kanyang live. Pag silent live kasi, ang iba kasi hindi nagtatambay. Wala kasi makausap, naalis agad. Step 3 na lang processing. Ayos na yan. Sana ma-monetize para makasahod man lang ang Tita Mami. First ever makasahod ang Tita Mami sa YT. Pasok agad dyan mga dyan. Mga kakilala niyang vloggers. Bilis ng araw, ano? Ano na ngayon? 7 na ngayon. 7, 8 bukas. 9, 10, 11, 12. Sana ma-reach niya $100 para di na kailangan pin. Ganon. Ang kulit ng YT ngayon, 3,000 WS, pwede na mag-apply pala yun. Makakasahod na pala yun. Kaya yung isang second account ko, inaano ko na eh. Pinapaanohan ko. Ibaba ko nga muna. Para madikitan. Para nadikitan mo si Brenda. Para malagdagan ng subscriber. Pag BBC ang Tol Project, papaanohan ko ba Tol Project? Tol, bigyan mo naman ng kapabuti natin 1,000 yung aking na-uploadan ko nang ina-uploadan to eh. Kasi inaayos namin ito kagabi, nakahapon ni Tol Project. Yung ko, Premier. Premier yung second account ko. Second account ko, pinalitan ko ng password. Sabi ko, hindi ko maano. Pin ko lang.
Ilang biyay. Ay, sarap. Eight viewers, thank you. Sober hot, sober hot. San? Kuya Almer, thank you Kuya Almer. Almer, oh guys. Matchala. Matchala, matchala. Araw gabi. Ay, titigo pala. Likid ko to. Nasa iyo tong second channel mo. Oh, thank you. Thank you, Ted. Brenda, salamat. Welcome, Brianna. Ito din. Thank you, te. Salamat. Ayos. Aldo na. Aldo na sa view. Sa view, ano? Thank you, te. Thank you. Elmer. Ang tagay. Oy. Elonggo. Shout out sa iyo, Vlog TV. Elonggo, paano nga ako? Ilonggo, Vlogs TV, shout out, thumbs up. Salamat sa pa-thumbs up. Miguel, shout out host, good morning. Ilonggo, pasuyo nga ako sa, ano ko, second account kong Mark Waray TV. Pa-subscribe nga naman. Pa-subscribe ako, gusto kong tumaas ang views, ano yan, subscriber. Umabot ng 1,000. Para, na-uploadan ko yan eh.
Para ano, para diyan naman ako minsan magla-live. Dati, yung hapon, nagla-live ako, di ba dati Brenda, na ano mo yun? Hindi ko tinuloy-tuloy eh. Kasi nahihiya ako sa mga ano, nahihiya ako sa mga kasamahan natin na nagla-live. Mga kaabalak. Tanara nais kong malaman mo ang pag-ibig kong tunay, wala nang iba. Reviewers, thank you. Ang harap ay ibigin ka at sa habang panahon ikaw ang nakasama ay sa buhay ko excuse me. Yeah. Bili na ate. Sa'yo, ate. Nay, sa'yo, tinay. Bili na. O 1.5 na rin akong binita. 1.3 na lang para makakumplito ang 2.8 kong puhunan. Hanggang mamayang hapon. Kayang-kaya yan. 1.3 na lang. Okay, ma'am. Mami, bili na. Ano sa iyo? Ano sa iyo, mami? 50. 30. But, thank you, Ate Brenda. Te ma'am, sa'yo, te ma'am. Hoy, Kambal Divine, shout out. Like done po. Salamat, Kambal Divine. Kumusta? Welcome sa Team Boom.
Dikit at like po kuya. Thank you. Salamat ng baan. Dan, nakapin. Thank you. Ilonggo Vlogs. Tricycle driver ka pala, no? Lilonggo. Sumamasada ka pala. Saan lugar yun? Boss. Sana'y Karabaw. Init sa Pinas. Pinas. Parang ayaw ko. Brenda, salamat sa pag ano mo diyan, pag-video. Thank you. Papahinga pa kami, lalo yung patis to. Maging bagong na to. Papahinga ako bago naman yan. Maraya ka muna sa mga bulot ka. Lalo na yun. Magpahinga ka muna ba? Teka muna, bago naman yan eh. Ayaw mo muna sa mga solo. Yeah, ano naman na? Mabigay na to. Oy, Boy Heart, shout out. Kumusta, Boy Heart? Tusok, pugi. May galaw shout out. Mas pugi ka, Boy Heart. Boy Heart, pwede pa pasuyo nga ako sa nakapin. Ano kaya sikan account, pa-subscribe naman baka naman. Pwede pa-subscribe sa akong bagong aking sikan account. Kasi papaano ko yan. Ito pogi content. Ayos yan. Very nice pagka-pogi, Boy Heart. Karinyosa, may nasunog na motor. Sa Karinyosa, mayroon dun nakatingga na nasunog kanina lang ata. O gabi. Sunog talaga. Yung banda doon, dito lang yung hindi. Baka. Nagano dun oh. Sunog. Yung dito lang hindi. Yung gulong, sunog. Yung hawakan sila. Ewan ko lang kung kailan yun. Siguro baka sumabog yun kasi nagkalat dun sa ano. Ewan ko lang. Hindi ko nga lang kanina yun.
Hindi ko alam, doon nakalagay doon sa ano, sa may court eh. Labas ko kanina umaga. Galit, baka may mga galit. Oh. Hey, thumbs up na Ate Marian. Salamat. Subscribe ako Ate Marian sa aking second account. Hindi ko pa nakasubscribe. Why? Nilonggo Vlogs, thank you. Salamat sa iyo, boss. Ingat lagi sa biyahe. Mama Masada. Boy Heart, salamat. Ate Brenda, salamat din. 6 viewers at 17 thumbs up. Thank you so much. Sarap. Yummy yan. Tayo, bilhin natin ah. Ang tao eh. Ma'am.
Jexel, shout out. Boom like. Eh, dapat tayo naghintay ako. Di ba sinayasakit ako? Sinayasakit ako. Jexel. Yes, sir. Yes, sir. Yes. Yes, sir. Yes, sir. Dito ka. Tita Au, salamat. May premier ka, Tita Au. Salamat po, Tita Au, sa pagpasyal. Tumal. May premier kayo, Tita Au? Sobrang init, oo. Grabe may gumagawa din sa bahay namin. Hindi ko na alam kung alin ang harapin ko. May gawa ba dyan sa inyo, Tita Au? Ang gawin mo dyan, Tita Au, pumunta ka muna dun sa pupubo mo para hindi ka ma-stress. Ay, may premier ka? Thank kita. May premier lang, Tita Au, alas 12. Sakto lang, Tita Au, alas 2. Alas 12, mag-i-end ako. Grabe, may gumagawa din sa bahay namin. Hindi ko na alam kung alin haharapin ko. Yung whitey ba o yung bahay? Siyempre yung bahay, unahin. Kasi ang whitey, maghihintay yan. Ay, Sanggay Grace, tawa ka dyan. Ay, B-Boy, salamat Sanggay. Naka-live pala si Jigo. Pasyalan nyo nga, si Jigo. Nakapasyal na ba kayo dyan, Grace, kay Jigo? Naka-live si Jigo ngayon. Ano si Bijutor? Support pa sa mga friend. Yan nga po, Tita Au. Siyempre, unahin nyo muna po yung bahay kasi yung bahay, ano yan eh, kailangan may bantay ang bahay. Baka mawala yung 1 kilong pako. Joke lang. Galing ako doon ha, galing ka ba doon? Mabuti naman kasi galing ka roon. Kala ko galing ka roon. Tamsakan nyo ang premier ng Tita Au, may premier ng Tita Au. Oh. Start na ba? Oh, nagpump up pa lang, nagre-ready. 11:30 na kasi. Sabihin mo ako'y mabuti masipag yung mga gumagawa. Kahit walang bantay, tuloy work mo. Magkano, ano bang ginagawa dyan, Tita Au? Yung bubong? O yung... Pakyawan na yata, Tita Au. Ano arawan? Ano ba yan sila? Pakyawan, arawan? Kasi kung pakyawan yan, Tita Au, maano talaga yan. Mabilis. Kasi sipag, pero pag arawan, mayroon mga ganun. Pero may iyan sa'yo. Nag-ano lang naman yung mga arawan. Arawan.
Palitada sa gilid at harapan ng bahay. Ah, palitada lang ba? Magkano ba ang sahod tao sa mga dyan sa lugar niyo? Di mo ano rin yan? NCR pa yan yung lugar niyo dyan, NCR. Tao, hindi yan promise, di ba? NCR pa yan. Siguro ang sahod dyan, no, mga palitada, mga ano yan, 800 siguro. 100 ba? Tama ba? Ay, province. Ay, province ba yun? Cavite, province? Ay, pa lang Cavite. Kala ko NCR. Di ba NCR? Quezon City, Mandaluyong, Pasay, San Juan, Marikina. Yes, 800. 800. Sabi ko na. 800 ang mga ganyan eh. Project, back to work na tol. Sige lang tol, project. No problem. Ingat ka dyan. Magdala ka ng ano, baka mamaya umulan na naman. Alam mo tuwing hapon umuulan. Kuya Mark, oy. Mabel, kumusta? Dan Titaaw, sabi ni Kuya Elmer Ugay. Kuya Elmer, salamat sa pagtambay. Tambay-tambay mo dyan. Ipag ang Kuya Elmer mag-vlog ah. Anuhan mo yung pagbablog mo, Kuya Elmer. Anuhin mo yung araw na pag-upload mo. Diba, may araw ka ng upload mo. Hindi yung upload ka ng upload. I mean, ay wag yung bigyan mo ng oras yung upload mo ba. Kahit upload lang yan para alam ng mga viewers mo kung anong oras ang upload mo. Kasi kung gagawin mong upload ka ngayon tapos maya mga 2 oras upload ka na naman. Tapos mamaya 2 oras upload ka na naman. Bigyan mo siya ng ano time limit ang pag-upload. Tiyan mo ako pag nag-upload ako minsan premiere ko alas 10, 9:30, minsan 6, minsan 8, mga ganun lang. Minsan alas 3. Pero madalas ako 10 PM at 10 AM ang aking premiere. Minsan alas 3. Bigyan mo ng time limit yung upload. May pagitan oras. Kasi nakikita ko dun sa upload mo minsan, sunod-sunod eh. Maano yung views? Sayang ang views. Gawing uniform ang oras. Opo. Sabi ni Maria po. Island. Iron Saraw. Oy, Jomar. Kumusta tol, Jomar? Kumusta ang buhay natin dyan? Ang ating kaibigan na business. Ang CEO ng Cavite. CEO. Maria Pay, sabi ni Tita Au. Ma'am, Maria Pay, sabi ni Karen. Tita Au, sabi ni Maria. Hi Karen, please connect Tita Au. Please visit to Tita Au. Please thumbs up, like, primer. Tita Au. 12 noon. Yung luma na ata. Ma'am Tita. Up! Anong banggayin tay? Sira yung karyotyan ko. Maluwag naman. Paano ko ito sa'yo? Mayaran. Mr. RG, shout out. Kumusta? Oh, puro heart to ah.
Morning, bro, Mark. You know Mini Tita? Support have beautiful nose. Yes. Okay, Karen, yulo ko ah. Tol, ito tol. Patuloy na lumalaban sa hamon ng buhay. Ay, yung hugot ka na naman ah. Dumali ka na naman dyan, tol, Jomar ah. Morning, bro, Mark. Boom. RG. Brenda. Like squall point one me. Sabi ni Mr. RG. Jomar. Hindi na naman, 50 lang. Ay, Mabel, salamat Mabel. Morning po, tita. Miguel shout out. Sabi ni Mr. RG, tita. Sabi natin, Brianna. Or simply bully Karen. Yes! Tita Ao. Si Karen is, ano yan? Tahimik na ng bubuli. Bata rin yan. Bata na yan, paano rin yan. Pero supportive yan si Karen, nakakatuwa yun. Pag may mga backer dyan na taga ibang bansa, nag-comment ng ano, kinukontra niya agad yan. Ano agad niya. Sabihan, oy, respect siya, respect. Respect po. Tamang bully lang yan ng Karen. Karen, yung bully-bully tita Aw, ha? Sige ka. Sako ka tita Aw. Pag ikaw ay sinako ng tita Aw, hindi ka makapasya sa live niya. Kung ito si Karen, ano, taga China, kung magla-live yan, ang daming viewers niyan, matik yan. Karen, you try a live stream. Pag nag-live yan si Karen, ang daming viewers niyan. Kasi, siyempre, aabangan yung ano eh. Ako, tita, simply mambubuli. Oo, Tol Jomar. Walang tahi ngayon, Tol Jomar. Pahinga ba? Kumusta ang mga tahi natin dyan? Okay pa ba? Maraming pa barang nagpapatahi? Visit ka. Okay, Claren, yolo ko mi ha. Yolo ko tita Awa. I wait my nose like mom, tita. Then I will live streaming. Oh my goodness. Gagay, hintayin mo magkanon yung ilong mo. Claren ha. Malakas ako mambuli. Parang si Karen, ang lakas mambuli din. Hi Karen. Yun ko ha, tita Awa. Jomar, need ko ng Balloon Street shirt at Los follows sa July 25. Aba, mukhang may sikasala. She have beauty nose like Indian woman. Karen. Tita Aw, binibira ka talaga, oh. Indian. Tita Aw, matangkad yan. Pag ikaw binuhat Karen, itapon ka dun sa ano, sa ilog. Pwede na hot air balloon, tita. Wag na yung balloon. Jomar. Okay. Kailangan ng tita skirt. Skirt. Maganda yung skirt. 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 Takot naman yun. Skirt. Hi, 6 viewers. Thank you so much po. Guys, mayroon pang 19 minutes pa ang tita para mag-premiere. Sakto lang yan tita pag
nag-premiere po kayo, mag-end na po. Super hot. Parang yung cellphone ko hot na rin. Tapos yung tindero, hot na rin. Puro hot. Hot coffee na to nito mamaya. Seryoso ako, Jomar. Suot ko sa reunion. Ah, uy, Jomar, abo. Seryoso ang tita. Skirts daw. Tas pulo. Balloon. Mayroon yun yung kay tita. More vlog tita Aw. Pakilala mo yung mga ano mo sa iyong channel. Ito pala ang pangalan nito, si classmate ko to dati. Ito yung classmate ko dati na ayaw ano tawag nito? Magpagaya ng sagot. Oy, B-boy. Ang hirap ng basa yung pangalan mo. Dami-dami po. Yexel ka pa dyan. Yexel. Jillian. Thank you, Ate Brenda. Hot ang ulo sa baba. Same tol Jomar. Parehas hot. Tirik ng mata, tita. Ano yan, tita? Patingin sa langit? Ano ba yung tinitignan mo rin sa payong ko? Mainit po talaga, tita. Oh. Super hot. Oh my goodness. Tol Jomar, may primeran tita Maawa. Pasuyo nga ako. Patamsak. Sa ganyang primer. Mamaya alas 12. Tamsakan niya muna. What's later? Aba, libo yan. Ma'am, bili na ma'am. 50 lang. Hindi ka na nagsasayote? Hindi ka na nabili sa'yo? Ha? Ikaw yung nabili, di ba na biniblender? Ikaw ba yung nabili na biniblender? Hindi ko pala. Hindi sa akin. Ay, iba-iba. Oo nga. Wow! Magkano yan? 100 na lang? Kunin ko na yan. Yeah. 100 lahat? Ha? 100? Ayun na. Ito plastic. 100 na lang. Tawad na 500. Uy. Pahingi. Ano naman to sa'yo? Ikaw yung mahirap sa'yo. Wala akong kalakas-lakas eh. Pahingi siya. Piprituhin ko lang. Mabili ako 100. Ayaw mo, di ba? Ay, mamo, 100. Pang mo talaga, bakit sumaray? Ay, mahal nila na sipit. Sipit. Sipit lang. Oh, yung sipit ang bibili. Tara na. Kwenta lahat yan, tungkol. Mamaya, uuwi na ako. Bahala kayo sa buhay nyo. Ayaw yung magsibili. Ye! Bante! Ye, di pa sumasabit. Ye! Bante! Di pa nasabit. Pag sumabit na yan, yun na yun. Pag sumabit yan, okay na yun. Sabit na. Bili-bili na. Ay, Sandy! Shout out sa'yo, Sandy. Basta, oy! Christina! Shout out, Christina. Marang OFW. Kumusta? Kumusta ang buhay-buhay? Nice to meet you all, sabi ni Macro.
Maring OFW, shout out. Sila po. Kumusta po? Maraming salamat sa iyo. 50 lang. Pesos, isang load po. Opo. Mahal po ang sayuti ngayon, sir. Kaibigan ko kami na mga ano. Isang load po. Yung po sabi ko, dalawa lang pala. Ay, bukod ko na. Ano? Natin para hindi mag-aaway. Kapag-awon. Kasi nag-aaway ito sila pag kasama. Sa ibang sila. Thank you po. Thank you po. Salamat din sa iyo. Kaya ako lumabas, bawal po. Bawal po ba? Bawal. Parehas siya bawal. Yun lang, diretso lang. Pagdating mo dulo, kanan. Yun lang, no? Layo. Di, okay lang po. Malapit lang yan. Nakamotor naman po kayo. Labas na yun. Papuntang ano na. Sabang sa interview. Kaysa naman dito ka, pag diyan ka dumaan, matitikitan ka dyan. Nandyan ang bantay. Sayang 1.5. Opo, matikitan po kayo dyan pag diyan kayo dumaan. Bawal po dyan. Hirap na. Sayang ano, no? Sayang ang tato. Pangako kita ako di ko pa ba Magro, hello, sabi ni tita. Salamat sa 8 viewers. May bumili sa akin 50. Pili na, ma'am. Ang ikaw ang harap ko. Sandali. Ikaw ang pawi sa bawat tahimik ang palingke. Pili na. Tayote. Kwenta lang, oh. Tayote. Kailangan ka, Bet, pagdating. Hindi pa ba listro pa kayo? Ikaw, mami, ha? Ayos ka, ha? Ano ba kami minsan, eh? Ha? Para pag dumadaan, nagkaloko-loko ng minsan yan. Nagkaloko pala talaga. Yes, talaga. Alam ko lang. Pili na, ma'am. Pakita, sinasabi ko kayo, ha? Kalimutan na ulit tayo. Wala ka na. Dito na may-ari ng CP ko, kuhain na. Okay lang yan, Ate Brenda. Kunin na ni Brianna. Ay, Brianna, mamaya mo na kunin. Joke. Sabihin na, Kuya Mark, bahala ka sa buhay mo dyan. Excel. Excel.
Excel. Mag-end na ako pag nag alas 12. Hintayin ko lang magano 9 minutes. Basta lang nasa premiere ako ng Titao. Baka hindi pa kayo nakatamsak sa premiere ng Titao, pasuyo naman. Init sa Pilipinas. Makauwi ng ano. July na ngayon. Sobrang init pa din. Oh my goodness. Malamig doon. Pag ito hanggang December mainit pa rin. Ibang ano na to, history na to eh. Summer pa rin ang datingan. Pag malamig ang panahon, kahit uminit ang mainit, yung init hindi mo mararamdaman talaga na napakasakit. Ano? Naku. Umiiyak ko. Ay, oh my God. Bakit ka nagkakayo? Oh! Ano, dugo. May lumalo sa mata ng pusa. Inchik na. So, rice na yan. So, yan lang ikaw. Wala ba pagkain? Kawawa yung dating. Yan lang ikaw. Huwag kang lalabas. Yan. Yan. Magja-Jollibee tayo. Huwag ka mag-alala, magja-Jollibee tayo. Chill ka lang dyan ha. Relax mo lang yung ano mo. Ha? Yun o, anak mo? Ano mo ini? Ma'am, bilhin na ma'am. Bulugan. Kailan? Bulugan. Ay, bulugan. Ah! Tawa ng tawa ang Biboy ah. Oy, Biboy, sa'yo ba yan? Ginakita ko na yung isang mong account ah. Bakit naggawa ka na naman ng account? Siguro may pinupuntahan kang live na inaano mo, no? Nangaano ka. Nambubuli ka na rin ba ngayon, Biboy? Ha? Tawa ka ng tawa dyan ah. Daig mo pa yung ano ah. Walang kain ah. Gagayain ka lang naman sa iyo. Itong puklo para kita. 5 minutes para mag-end. Bahala kayo din. Init sa Pilipinas. Pati itlog, mag-pause-pause na. Ay, 50 lang yan yan. Ako na. Akong biglang umulan. Hanggang mag-alas 6 na. Gano'n na ako, kakain muna ako. Mag-end na kasi ako.
Tayin ko lang yung premiere ng titaw. Para mag-end. Pasyalan natin ang titaw guys. Team Boom. Ano kaya to? Wala kaya Pia. Kaya Ate Pia to? Kaya Ate Pia? Akin na lang. Malinis naman yan eh. 3 minutes para sa premiere. Nakain lang ako. Alas 12 na, sakto na. Lunch time na guys, mga kawaray, mga Team Boom. Mag-lunch time kayo. Mag-lunch time na po. Tingnan ko muna premiere ko. Sige. Oy, Mama Danas Vlog, shout out sa iyo. Magandang ano na? Alright, bebe. 50 na, 50 na. Tumpok, grabing tumpok nung dami. Ayuti lang ata. Ako. Hindi pa nakapuhunan niya. Ang dalawang araw na yun. Hirap. Ubus nga yun. Dali pala si Boss. Sinubo, ha? Dali pala. Oo. Tanga-tanga ng ano niya. Tanga-tanga ng tao ni GR. Ang malupit doon, yung kamera, talagang marunong din. Nakamas pa. Maano mo na ngayon ng ano tao, dapat pag mga ganyan, ang bantay doon na ano, pag nakamas, nakasombrero, matik patanggal na. Tanggalin na mask, tanggalin na sombrero. Para makilala. Tiyan mo, meron din doon sa Juliana rin. Pwede. Lalaki naman. Yung natutulog, mga bandang ano ata, alas 12 ata yun. Natutulog yung babae, nakaganon. Yung cellphone nakalapag lang doon sa tabi niya. Ngayon, dumaan yung nakabike, sumilip na ano, tapos nagtingin-tingin muna, tabay gumanon. Sabay kinuha yung cellphone. Nataranta yung babae, nagising yung babae, kaso wala na. Yung CCTV nakita. Kita siya, namukaan eh. Mahirap ngayon, kahit yung mga CCTV, wala din. Yung anong Kaya mahirap ngayon magtiwala ang mga tao ngayon, lalo pag naka-face mask. kapira. Pansinin mo dito, may pumupunta rito, dumadaan, may bumibili dito minsan, naka-face mask, balot na balot. Bakit ka magpe-face mask ng ganyan kung wala ka intention? Meron naman mga talagang iba, may sakit lang. May sakit lang. Oo, nababawan sa palengke. Kaso, mahirap talaga pag ano. Lalo pag maraming tao, masabay sila. Pero marami talagang nagpe-face mask na gumagawa talaga ng ano, kalukuhan. Para hindi sila. Hindi sila makikita agad. Ubus daw yung benta. Tanga naman din kasi yung ano. Meron yun, mat. Tita, baba na kita, tita. Ako. Hi guys, ito ang yung host, Mark Joray TV, isang bindor may harap sa buhay. Love you all. Bye-bye na. Maraming salamat, tita. Ito Brenda, salamat pumasok. Bye-bye po. Ingat po ng lahat.